Municipal Transfer Facility po sa bayan ng Bangaldan in-inspeksyon dahil sa ulat na masangsang na amoy ng basura. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Ininspeksyon ng lokal na pamahalaan ng Mangaltan ang Municipal Transfer Facility matapos ang mga reklamo ng residente ng Barangay Banawang hinggil sa tambak na basura at masangsang na amoy na umano'y banta sa kalusugan. Ang on-site inspection ay isingawa bilang tugon sa isyong tinalakay sa isang committee hearing noong Enero 22 kung saan inilahad ng mga apektadong residente ang kanilang mga alalahanin kaugnay sa kalagay ng pasilidad. Kasama sa nagsagunang inspeksyon ang Municipal Environment and Natural Resources Office at ang Barangay Council ng Barangay Banawang upang personal na masuri ang aktual na kondisyon ng tambakan ng basura. Ayon sa lokal na pamahalaan, layo na inspeksyon na matukoy ang lawak ng problema at ang posibleng epekto nito sa kalusugan ng mga residente at sa kalinisan ng kapaligiran. Sinusuri rin kung nasusunod ang wastong pamamahala ng basura sa pasilidad upang maiwasan ang patuloy na paglala ng sitwasyon at matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.